Good afternoon. Today is August 5, 2020 and it's Wednesday. So, nandito po ako sa entrance ng aming office kasi po it's brand out. Cover brand out lang po dito ngayon. Kaninang umaga nag-brand out din dito. So, medyo mainit po dito sa office kaya nga nandito lang tayo sa entrance. Yan. So, pag pumasok po tayo, madilim na po. So, ngayon, tinitry ko lang po yung face shields ko. Of course, with my LV mask na sponsored by, shout out po kay Ate Lisa Dichosa, Lisa Dichosa, sa aking cousin-in-law. So, ate, ang ganda-ganda ko. At saka yung face shields na negosyo mo, nandito na. Diba? Ako lang muna ang mag-model ng face shields natin, ate. Dahil mainit. Diba? Pak, ganan. Tinatawanan po ako ng office mates ko. Kasi hindi sila marunong mag-Tagalog. Joke lang. Joke lang po. So, ang time po ngayon is 1:20. Hindi po tayo makapagtrabaho kasi burn out. So, walang checking muna. So, ano bang gagawin natin ngayon kasi burn out? So, maghintay. Hihintayin natin na magkailaw ngayon. Oy! Sige na! Pasok na! Pasok! Yan. So, ako muna ang guard dito sa aming office. Nahihiya po sila dumaan kasi nandito ako sa sa entrance talaga. Mainit po kasi doon sa sa loob. Ayan po yung office ko. Ayan. So, ikaw, ayaw mong pumasok? Hindi naman ako makahinga nito. Meron ng face shields. Meron pang mask. Okay. Wala tayong gagawin ngayon kasi brand out. Yan, may dumaan na broha. Broha po yan. Yan, Yan, kay brand out, nahigda. Okay, so ipakita ko ha. Maganda po yung office namin kasi meron kaming sala-sala. Charot. At dumating po ang aking anak. So, ikakat muna natin to kasi meron tayong visitors. Bye for now. So, ngayon, lalabas po tayo kasi magmo-model po ako na aking tinitindang face shield. Yan. Ako muna ang model. Okay. So, magtitinda ako ng face shields sa labas. Hello guys, ngayon nandito po ako sa sinasabi ko pong masarap ang kanilang mga, anong tawag dito? Mga street foods. Ayan, 8
3-in-1. Pero hindi pa yan available, ha? Hindi pa yan available. So, ngayon, meron na po sila. Ito po yung siomai na lagi kong binibili na kanina kumain naman ako. Kwek-kwek, yan. Siomai, 5 pesos each. Kwek-kwek, 10 pesos lang yan. 3 pieces of squid ball, 10 pesos. 10 pesos lahat. Yan, pero ito 17 pesos, malaking hotdog. Yan na, malaki yan, malaki pa sa kanya. Ito po yung yung fries nila, 10 pesos yan. So, paubos na po yung nila, yung juice nila. Masarap din yung juice nila. So, hindi ko lang alam kung ano po ang pangalan ng kanilang tindahan. So, wait lang. So, ngayon, mainit. Nandito tayo sa labas. Ayan, oh. So, free ads to, ha? Free ads. Okay, ito po yung mga klase-klaseng sauce nila. Ni Jessa Saragosa. Toyo, syempre. Ano ko lang. Mamaya na yung favorite sauce ko. Ito yung sa sauce ng kung ano-ano. Ito, masarap din to. Siyempre, ito yung pinakamasarap. Ang syrup. Yan. Look at this. Look at this lang kasi di yun naman mataste. Yes. Yes, gusto nyo to? Hindi, pumunta lang kayo dito sa labas ng bahay nila. Jongjong Agosto. Ni Dear Jongjong. My dear Jongjong, yan. Masarap yan. Dito po ako ginayuma ni Jessa Saragosa sa kanyang chili sauce. Okay guys, so kapapasok ko lang po dito sa office kasi nga bumalik na po yung ilaw natin. So hindi na po burn out. So magko-continue na po tayo sa pagtatrabaho. Pag nandito lang po ako sa office, kinukuha ko itong face shields kasi nga mainit. Mainit po dito. Yung electric fan lang ang hindi ako makahinga. So, teka lang guys ha. Transfer ko lang yung phone ko sa dati kong nilagayan. Okay? Hello guys! So, yun nga. Bumalik na po yung ilaw natin, no? So, start na po tayo ng trabaho. Ewan ko ba, kaninang umaga, nag-burn out din. So, ngayon, nag-burnout na naman siya. Pero siguro mga 15 minutes lang siguro yung burnout. So, yun nga, pumunta tayo doon sa favorite kainan po namin, no?
Favorite na lang. Favorite na kasi, meron pa nga akong, natira. Yun, oh. Hindi ko pa naubos. Nilibre po ako ng pinsan ko. Shout out din sa aking pinsan na naglibre nito, si Vanessa Su. Si Vanessa Su, pero yung totoo niyang pangalan is Beverly. Also known as Bunny. Yan, ito po. Yan. So, hindi ko pa naubos. Meron pa pong 2 natira. So, ano po yung So, yun nga, naipakita ko sa inyo kung dyan lang po naman sila sa sa gilid. Paglabas, lakad-lakad lang konti. And then, boom! Yun na yun. So, guys, since na bumalik na ang ilaw, start na ako ng trabaho po. Tapos, ayan. Alam niyo, nagandahan po ako sa sa tripod na to, Tripod na to. At saka, lang, 199 lang po to siya. Matagal ko na po itong nabili. So, ito po siya. Kaya lang, ang hindi ko lang nagustuhan ito is, pag nasa table na slide yung table, meron naman po sana siyang yung rubber dito. So, teka lang ha. Itong tripod na to, pag nilagay ko kasi siya sa yung table na na medyo madulas. Akala ko kasi meron siyang rubber. So, madulas din siya. Hindi siya makapagtayo. Nag-split siya ganun. So, yun. Since na wala namang dito, okay na siya po ganun. Okay naman siya. Yan. Pwede din siyang ganun. Yan. Kung gusto mong ganito lang. Pero pwede siya ma-expand. Yan. So, yun. Lock. Pagkatapos naka-lock siya dito. So, dito tatayo ko. Pero meron po akong dito. Yung clip talaga. So, yun nga. Yung ginagamit ko po dito na pang clip sa aking phone. Para siyang yung ipapakita ko po sa inyo para hindi na po ako mag-explain. Matagal na po to nasisira na nga po siya Mas komportable ako na ito po yung ginagamit ko kasi hindi siya masyadong yung naka-clamp talaga na anong ba tawag dito? Super siya, nakapiga sa sa cellphone ko. Kasi ito, natatakot po ako kasi super piga po siya sa cellphone ko. Gumaganon talaga. Takot ako baka masira yung yung SD card ko kasi last time na nagamit ako ng tripod, yung isang tripod ko, pero para siyang wire kasi ito hindi naman siya wire. May wire sa loob, pero meron siyang parang foam dyan na hindi talaga mapipiga yung cellphone. So, natatakot ako kasi baka damage ang aking SD card. So, nangyari na kasi yan sa akin noong last year. Last year. Na damage yung SD card ko kasi saka ganun siguro yung wire. So, yun, hindi na talaga napakinabangan. So, pag nag-vlog po ako dito sa office, kampante po ako dito sa ginagamit ko na ipapakita ko po sa inyo ha. Yan, ito po yung ginagamit ko. Na po siya, yung ganito lang po, yung ganito. Yan, ganyan lang po siya. At saka hindi po siya masyadong matigas pag nakaklamp sa phone mo. Yan, kinakabit ko lang po dyan. Yan, ito. Yan. So, ma-adjust ko siya mahaba kasi ito mahaba po kasi siya. So, ina-adjust ko lang. Yan. Tsaka hindi na nga ito
So, maganda siya. Naganda ako sa kanya. Kaya, yan yung po yung ginagamit ko dito. So, yun. So, naipakita ko na sa inyo yung paano ko ilagay yung yung phone ko na pang vlog. Siguro, itong phone na pang vlog ko, dito na rin po ako i-edit. So, maganda siya. Mag-edit ako siguro, siguro mga 1 hour lang. Or, hindi na nga mga 1 hour. Hindi na susubra siguro. Pag pag maraming mga clip na sa video. So, yun. Dina-download ko pa tapos ko sa videos. Pero sinisimplihan ko na lang para walang masyadong keme-keme, wala masyadong sa video ko. So, ngayon, at saka guys, meron po akong bisita. Ayan, yung bisita ko. Yung pimple ko, ang laki-laki. Yan nga, kasi may monthly period tayo, so lumabas siya. Pero ang sakit. Ang pula. Yan lang, yun. Yan. Sana dito na lang sana siya tumubo para at least tumaas yung ilong ko. Yun lang guys, so baka hindi na tayo magkita mamaya sa baka dito ko na lang din i-end siguro. Tingnan ko lang. Baka say goodbye, see you later pa ako mamaya. So, see you later na lang. Baka naman, pwede pa mamaya. Ha? Sige, guys. Trabaho muna ako. Bye!